Pato ko yan, pre. Manok ko Hindi yan. daw siya gumagamit ng ano, pre, plastic. Sing-sing daw yung ginagamit. Gugu. Yung sing-sing na vibrator. Yung G-Threat. Try niyo na ba yun? Exotic talaga to si Carding, pre. Ang ina, pre, bumili ako sa Malaysia nun. Tanga, nag-uwi ako nun sa Malaysia, pre. Sa 7-Eleven nila. Nakita ko, pre, tang ina, solid sing-sing, pre, na vibrator. Kasalpak mo. Tapos pag ano ka, pre, nagbabibrate parehas. Tinaray mo? Oo, bumili ako tatlo. Solid. Di ba't kahapon lang ikaw ay nagpaalam? Hindi ko lang ang aking gagawin. Bakit nasasaktan? Ano ang pagkukulang? Dapat bang pagbayaran ang di naman inutang? Umasa kahit na malayo pa ako sa pamantayan mo. Ganito pakiramdam nung dumagdag ka pa sa pangarap ko. Matagal na tininingatan to habang patago pa kita maranasan. Nung ikaw na kahinaan ko, tsaka mo ko natutunan iwasan. Andyan agad sa isang tawag mo, kanya parang madali sa'yo bitawan. Mga alaala natin na wala lang sa'yo palibasa, di mo kailangan. Ayoko namang makipaglaban para sa kadahilan na nandyan siya. Pwede pa din naman na di niya malaman na basta wag mo ko iwanan, pwede ba? Isip at ang puso at di papalayain. Nakagapos sa kahapon ang init ng damdamin. Paano, saan at kailan kaya yakapin? Sa pag-ikot ng mundo ko sa'yo palagi. Di ba't kahapon lang ikaw ay nagpaalam? Hindi ko lang ang aking gagawin. Bakit nasasaktan? Ano ang pagkukulang? Dapat bang pagbayaran ang di naman inutang? Siguro nga, di ako yung tipo ng kaya gawin lahat para sa pamantayan mo. Pero sa kabila ng mga binitawan mong pangako, dito yung inasahan ko. Tawanan bago mo ko pangilagan. O isipin mo sana ano tayo dati sa kama nyo. Kahit damo at pamasahe lang nasa pitaka ko. Nakakarating tayong galapap kada tawa mo. Pula mata kahit di man nagkaiyakan na. Kahit wala na akong panahon para umasa pa, baliwala kong mas madalas naaalala ka sa mga sabi-sabing nakarating sa'yo. Sana kalimutan mo na parang ginawa mo sa ating dalawa. Oo, madami dyan pero tumatak ka sa akin. Nung pati sa kaluluwa mo ko na humaling mo na sabing dapat kita palayain. Ipinangako mo na isinulat mo pa sa hangin. Isip at ang puso at di